Gutom na mo at tumi sa Freedom Park may tawag kaon. Woo mga brothers! Yay! So, welcome to my vlog everyone. Ako di ay si Father Sam niya. Kuya na ko akong mga brothers of St. John. Kani si Brother Jerome, gwapo kay siya. Kana si Rob, Dubangan. Rob, unsay mong i-crave karon? Ako nag-crave ko kuan panga, inihaw nga panga, sinugba nga panga. Hoy, kalami na eh. It's been a long tiring day daw ingon si Father Stephen. So mag-recovery walk man ta. Recovery walk? No, recovery dinner. Recovery dinner. Para may palipayon gyapon ng kinabuhi. Basta daghang trabaho. So mang lakaw-lakaw rami. Dili mo sa kay jeep para exercise pa. Exercise. May nagisugat eh. Kasi mga nila. Gabi may gabi Brother Jerome, unsay mong gi-crave karon? Unsay mong gi-crave ba? Basta pwede ka mo kaon og bisag unsa sa kalibutan, unsay mong kanon karon? Akong gi-crave kanang panga sa isda nga lami kayo sinugba ba. Uy, isda lami kayo. Yeah, now let's ask Brother James. Brother James, unsay mong gi-crave karon? Me, I'm craving for chicken. Chicken? Unsa man Yes. unsa nga chicken? Fried chicken? Manok. Yes. Manok. Manok. So, hapit namin maabot sa Freedom Park sa may katong carbon market ba para mapalidog kaon niya. Samtang manglakaw mi mag-explain sa kung nga naman nagsuroy-suroy mi karong gabi. It's because kada myerkules sa gabi for dinner time nami gitawag colloque. No, it's like mura siya fraternal meal with the brothers kay kaming mga brothers of St. John. Of course, parts among spirituality is we live in community, no, mga monghe, mga religious. As a community, ganahan mi mag, catch up. Yeah, kanang fraternal life bitaw. So this evening, instead of kanang having dinner sa priory na mo, sorry mi, malingaw-lingaw kamay ba? Because we all need that rest, di ba? Sige, abot na mi. Awa, Woo! Freedom Park. May kaon kay igutom kaayog yun. Grabe yoy, dagan kay tao ba? Daghan na jud. Welcome to the vlog. So nami sa barbecue sa Carbon. It's very famous here every night. Like there's a lot of people yun. Dagang kayong tao mga ridere. So among order, may tulo ka panga nga isda. Kanang panga kanang murag suwang sa isda ba? Oo, Ayan, sabaw. Katong dako nga katong chicken, order me chicken. Order me chicken Order me sa barbecue. Barbecue, dami kayo. Order me katong dako nga Unsay mong i-order bro? Unsay mong i-order? Tuna no? tuna panga. Tuna dami kayo. Dami. Uy. Ako kay sisig. Ako nag-order kog sisig kay murag gigutom. Kana mao na akong gi-crave ba kanang pork kay. Actually karon ako sipon ba? Sipon gamay. Crave kayo. Ano yung mga fans dito? Ano yung mga fans? Kumusta no? Kumusta naman yan? Hi! Very good. See you like picture ta. Kanya nag-order ko mango shake today sa Kinex Shake Bar. Murag lamay kayo. Sabot na. Uy, nami ayo. Gutom mo kayo. Gutom kayo, gutom. Walo ka unod sila sa kapaa. Sa may order ay. Walo daw ka unod dito sa kapaa, brother. Ay, Sausage. sabi mo diet, Rob. Oh, sisig. Nice Oh my gosh. Yung process mo nga.
so humana namin ya. Super lami kayong pagkaon ay. Super lami. Busog kayo mga brothers. Busog. Busog. Happy. Very good. Wow, urot na. Puros na sural nila eh. It's like a dump site. Sanay ka ron. Sakit sa baboy. Okay, bye-bye na. Freedom Park. We're going para lang kami uli. Kay kami kayo busog. Busog yun. Busog na no? Brother Jerome, unsay imong gi-learn from this experience? We got nice music here, mate. We got nice music here, mate. That's what he learned from the experiences. Ninot kayong sounds today. Very good. Thank you, Jerome. You're so bright, ay. Now I eat well. Busog na We siya. eat this. It's like a jaw of a fish. Tuna jaw. I don't know how you call it. You call it panga. Oh, panga. Kanang Yeah. Bisaya na ka, bro. Panga siya ba? Kanang suwang sa tuna ba? Kami kayo. Lami kayo siya. Gi-grill siya ba? Gisuk ba? O kanang pila ka puso imong count, bro? Pito na to ka po. Uy, pidito. Oh my gosh. Hindi lang, mag-bite mag-ugma. Bite. Kumusta yung tiyang yawe? Kumusta mo yun? Wala rin, wala po. Wala. Biting ugma, mamawi. Bye, kinugma. Sige. No breakfast. No breakfast tomorrow and I'll do mountain biking. No breakfast. Ikaw, no breakfast, tugma. Amot kay nikaon ko Hungarian sausage kay hungry ko. Oh, hanggang. Ikaw. Guys, I will show you kung saan paglakaw sa mga tambok. Ano ba? Tambok, tambok. Tambok, tambok, oh. Tambok sa paglakaw, eh. Tambok. Busog. Sa mani. Oh my gosh. Tambok ba? Lakaw sa tambok. Pero ikaw, tambok, bro. Father, butan kay Father. Oh, kabutang sa father diya. Butan kay Father style boy. Oh my god. Mansiya sa mga bata. Oh, ka-cute good. Honestly, that's so cute. Sa sunod ba, mag-vlog sa tani. Sakay tag kuan, sakay tag horse. Wala isa. Oh, hapit na uli. Hapit na balik-balay. Kami sa tabuan. Salamat kayo kinitanan sa pagtanaw sa akong vlog. Thank you so much. Ako ay si Father Sam, Amerikano nga pari with the Brothers of St. John nga nagpuyo diri sa Cebu City. So, you are of course all welcome mo bisita sa among mission house diri sa Nicolas mission house namon. Yeah, thank you so much. Subscribe, like, and see you soon for the next vlog. Thank you.